Hello guys, so karon na napon midula and welcome sa akong vlog day. Paingon ako sa Soy 90 para sa among sa tawag na tipok-tipok. So kontra na mo karon kay pizza. Dili Pizza Hut, Pizza Company. Nadiri ako mga kauban, tura ako mga kauban dito. Di sila maklaro pa sila. Oh. Pasensya akong gagoy kay shitty kayo. Namaligyan na sila kay skin diri. Ha? Sige, advertise na ko lang kay skin di. Pasar, kana. Baso may nadiri. Birds, okay ka birds? Huwag mo kay ligo si birds. Ay. Ay, kini. Antag balay diri isa. Narade diri ang uban day. Abi ko mag-duty ka diyan. Yes. Grabe busing naman kayo. Manager! Manager! Muna akong ganahan sa Bo! Ano man? video. Muna. Oh. Okay, abi na ako busy kay ning among manager karon. Dili mo siya busy day. Kuan na kay siya karon na relax na kay siya. Katawa sa diyan. So si Jeff Basco naguna-una na sad kay dool naman daw siya dito. Pumunta na doon? Oh, pumunta na doon. May Kailan na? kahapon pa. Kahapon, di last week. Hindi last week, kahapon lang. Kagabi yung kagabi. Ay! Nana sila dire. Nagas na si Kwan. Mrs. Ay, hindi. Si, congrats coach. Ninyong gisudan ganiya din. Munggos. Danggit? Danggit? Danggit. Wala ko ga-jogging ganiha. Mag-jogging ko, naidula. Kabalo na biya ako unsay consequence kung mag-jogging ko. Then, imong kasaba dayon. Smile? Smile? Hindi mo smile. Okay guys, madula na may karon. So guys, nanami diri karon sa asa ni dapit kani na pud. Ramkamheng, diri sa among ginadulaan permente sa Ramkamheng. Basta Ramkamheng. Paingon mi sa taas karon, so balitaan na tamo niya sa human na mugdula kay lisod na. Kay tabangan papunta ni siya sa tubig na mo. So see you. Oh, hello guys! So, gikan mi dito sa Dula and daog mi. Grabe ang Dula, intense kayo. 5, 10 ang lamang Sir. Oh, grabe. It's a diri, chug, chug, chig, chig. Basta, lingaw kayo siya and kapoy kayo. Basta ang endpoint daog mi. O nangalipay mi. O kanon na mo ilang pagkaon, ang pizza. Kay sila man ang pizza company. Wala pa lang ang ka-out diri pero sige lang. Kailang yun, idol. Kailang yun. Kahit walang shots, okay lang yun. Buti, ako yung nag-sub sa kanya. Ay, easy! Ulatan na lang na mo ang pizza. Raw vlog din siya guys ha. Raw vlog. Sa... Selfie. Okay, kaon na ta. Kaon. Andam sa day. 15 minutes later. Okay guys, so humanami og kaon kaganihan kan paingon na po ko balik sa 90 sa Soy 90 kay dito na po may mga on sa panihapon. It's dinner time. So dito ko makaon karon kay nanginbitar man si Pat. So kay wa po kay baton. Sayo pa po kay sayo para matulog. Sayo pa kay para matulog. So anhan sa ko diri. Grabe. Awat man na sa kuha na. Special magay na yato. Ay, riyan yung bahaw. Cake mo siguro ni. Cake na. Nalim. Para po dapat ito sa GR. Ano ito siya? Dala o sisig. Gamay, raman noon po ito. Nakakaroon pa yung kamera. Nalubat ng hoverboard. Grabe yung takot pa si Guys, welcome to my crib. Hindi mo siguro na. Ikaw din. Mangita ka dyan. Kabe. Please have a seat. I'll be back in 5 minutes. Karang yung paghatod mo sa kuhan, papi.
Mapulihan ako sa third verse ano ba? What are you doing? Oy! Bisiha di ka dili, It's uy. a girl thing. Ay, girl. Kami kinabay sabaw. Ate, di sulod. Tubig naman di ay. Oh, yay! Ladies first, ladies. Ladies first. Uy! Upag gani ka blue sa cake si Kuan po. Ha? Ipat? Birthday niyo mo, Pat? Oo. Happy birthday, Pat! Cake ay. Saan man ako? Kinana rin mo. Oh, gabi. Kilawin daw. Pag kilaw, concept man din. Pansit kanton. Saan nga pansit kanton? Halang ni? Talang kayo. Ah, Yung wapo chik, ang lamig ba kayo? Di ko sure. Huwag kayo ko nabala kasalang kayo. Kaon ganun. katilaw na kana. Wala pa. Alayor kayo samyang ano yun. Pero, alayor kayo ni sa samyang. Ah. Pero ang lasa ko dito, ganahan. Mga ano sila? Na sila? Sila sa una, karon tawad kami na ron para kaon ni kay gutom na kayo kaya wala na po kung mag-video pag humay na magkaon kay intawon. I told you we're gonna have dinner here. Yeah. You're gonna have dinner here? What? What? We're gonna have dinner here. Here. So, ano na? Kumain ka na dyan. Nagduda ko ano niya ako, naghilak ba ni siya or nagstorya lang? Laugo? May pinagbubutan ah! Hindi mo alam, dali mo Yeah. Di rin makatulog buhat ng iyong kahit awit di papipiri tutuko forever cause I have someone just like her my morena girl. Okay guys, so dito na humahuma na akong video o salamat sa pagtanawan ka. See you in the next video. Bye. I spy with my little light.